for today. Yes, 11/11 na naman. So, ilalagay ko na lang sa text dito sa baba kung magkano yung SRP and kung magkano yung sale price nila para on track tayo sa mga things. Okay, first of all, Life Beauty. So, diba, favorite ko to. Ang tagal ko na itong nire-rave sa inyo at yung isang cabinet ko dito, puro ganito kasi tuwing nagsisale sila ng 99, 10, tuwing nagsisale sila, lagi ako nag-hoard. Lalo na itong combination na ito. Ito kasi parang 207.50, 208 pesos lang. Dalawa na sila. Tapos, ngayon, sorry Gigi! Tama ko si Gigi. Kapag binili mo sila, naka-box na sila, naka-Christmas gift set na sila. So, if gusto nyo magregalo sa nanay nyo, sa ate nyo, sa tita nyo, or kahit kanino man, and kung gusto nyo ng exchange gift na parang bougie na medyo mahal, na hindi nila malalaman kung magkano, this is it, okay? Sobrang bango nito. Like, hindi mo aakalaing sobrang mura niya. Sobrang affordable. Like, highly recommended talaga. Sobrang bango. Ito naman yung coconut body lotion. At saka, ito, favorite ko dito, guys. Like, get this. Kung hindi nyo man kukunin yung mga bundles, kunin nyo to. Like, magbabago yung isip nyo. Like, swear. Sobrang mura nito na under 100 pesos. Again, ilalagay ko dyan kung magkano yung accurate price nila. But, yeah, since naka-gift packs na sila, sobrang dali na lang nila ipang regalo. Okay, next one, dun tayo sa aking mga Realme recommendations, guys. Kasi sobrang dilim na ng paligid. Realme recommendations, guys, I super love itong Realme Book. I have the i3 one. Ito na yung ginagamit namin sa Switchcraft. Ngayon lang ulit to umakyat dito sa kwarto ko kasi ito na yung nandun sa office namin sa Switchcraft. Ito na yung ginagamit ko for inventory, lahat ng Excel files namin, pang-edit ng photos sa Canva na ginagamit namin for listings, sa Shopee, Lazada, at saka yung mga pinopost na photo, edit ng mga stocks. Dito kami nagpiprint ng Byeeeeee. Ito like exist. Ito na talaga yung like business laptop ko. And sobrang laki ng discount nila, sis. Ilalagay ko dyan yung price kasi nakalimutan ko magkano. Pero sobrang laki ng discount. So, if you're looking for a laptop that you can use for school, for work, highly recommended. I super love it. At saka sobrang gaan niya lang, sis. Like, I can go everywhere. And meron din siyang fingerprint dito para madali siyang na-unlock. Yan. Next, ang daming nag-a-ask sa inyo kasi 'di ba pag nagte-treadmill ako or pag nag-exercise ako, lagi ko pinapakita or lagi kong pinipicturan yung calories burned ko. At saka kung ilang minutes akong nagte-treadmill. So, this is what I use. Ito yung Realme Band 2. Nagagandahan ako sa kanya kasi ang slim lang nung screen. So, napatigil ako kasi nag-notify yung message sa phone ko. So, nakalagay dito yung SMS. Tapos, parang message lang naman from Globe. So, ayun, binasa ko muna. At saka, ayun nga, nagno-notify nga siya kung may nag-text sa'yo, kung may nag-message sa'yo sa Instagram, may nag-message sa'yo sa Messenger, nagno-notify to. Also, what I love about this, you can use this as a camera remote sa phone. Nakita nyo ba? Ayan na yung camera. So, i-connect mo lang siya sa phone mo and then, may lalabas ditong bilog at ayun yung pinaka-shutter mo, sis. My IG photo game is so strong because of this. Like, nakaganyan, nakapost akong ganyan, diba? Tapos, pipipindot lang ako dito. Post. Sis, like, this changed my life. At ang laki din ng discount nito ngayong 11/11. So, check nyo yung prices dyan. Also, ito yung pinakamatagal ko ng favorite sa Realme. Ito yung Buds Air 2 Neo. Super love. Hinihingal na ako. Iinom muna ako ng tubig. Teka lang. Okay, let's go! Look at it! It's so cute! Ang ganda ng design. Tapos meron siyang parang iridescent something dyan. Ang ganda ng kulay niya. Parang siyang baby blue. I think gray yung tawag nila dito. But for me, it's baby blue. Yun, ginagamit ko sa mga meetings, sa mga... Yun lang pala. Pero madalas kasi yung meetings ko. And the noise cancellation, sis. Sobrang ganda ng noise cancellation niya na maririnig mo na yung voices in your head. Doon muna tayo sa mga beauty, okay? Look at my skin. Can you see my skin? It's so smooth. Diba? Para siyang may blurring effect. Hindi ako nag-filter pagdating sa vlogs, okay? But look at my skin!
Look at my skin. Ginamit ko today ay yung Get Ready With Me Radiance Tint. Ilo-launch pa to mamayang 6 p.m. November 10, 6 p.m. Get this, okay? Sobrang worth it. Hindi lang siya concealer. It's a radiance tint. All about that base. Yun yung name. So, pwede mo siyang gamitin as makeup base. Sila mismo yung nagsabi dun sa guide nila na pwede siyang gamitin as full coverage, sheer coverage makeup base. Pwede mo siyang i-mix with moisturizer. Pwede mo i-mix with serum para tinted serum. I-mix mo sa foundation mo kung hindi tama yung shade ng foundation mo sa'yo ngayon para makuha mo yung tamang shade. Like, this is like an all-in-one product. Hindi lang siya concealer. Don't think of it as a concealer. Ngayon, ginamit ko siya as a full face base. Ginamit ko yung shade 18 Sienna sa aking skin. Concealer ko ay shade number 15 Sand. And yung sa aking parang contour bronzer ay shade number 33 Toffee. This one, alam ko yung price kasi nire-review ko siya today. Actually, hindi pa nga tapos yung review ko. Pero alam ko magugustuhan ko siya. Kaya sinasabi ko na agad sa inyo. And if you want to wait for my full review, i-upload ko din yun. Huwag kayo mag-alala. Pero, ngayon pa lang sinasabi ko, kunin nyo na siya kasi nakasale siya sa 11/11. Isang ganito, 349 pesos. But, sa 11/11, if you're gonna get two, 499 pesos. That's like, hindi ako magaling sa math, pero malaki yung discount pag kinuha nyo yung dalawa sa 11/11. Highly recommended. Ang ganda ng skin ko. Right now, mga 3 hours na siyang nasa skin ko. Nag-oil up na ako. Nag-blot na ako using my Detail Invisible Powder, which also a recommended product. Ganda nito. Anyway, ayun. Meron lang ako nakikitang creasing ng a little bit dito sa under eyes. But as a full face, like foundation type of product, this is like good. Okay? And sobrang daming shades, sis. 12 shades. Wait, niligpit ko na kasi yung PR nila. But, meron silang 12 shades. Sis, o diba ang gulo ng box ko? 12 shades. Meron silang 12 shades of tint. And dun sa review video na i-upload ko, sasabihin ko din dun yung mga hindi ko nagustuhan at yung mga nagustuhan ko and stuff. Ayun. Anyway, back to this. Detail Invisible Powder. Invisible talaga siya, sis. Yun lang yung masasabi ko. Nasa-set niya yung face mo nang walang white cast. Highly recommended. Happy Skin Mascara. This is expensive. This is 800 something. Happy Skin Lengthening Serum Mascara. But it works. Look at my lashes. Ito yung palagi kong ginagamit na mascara ngayon. Hindi ako gumagamit ng ibang mascara. For like 2 weeks na every time nag-makeup ako, ito yung lagi kong ginagamit. At lagi siya nakataas, sis. At saka long lasting din siya. Medyo matagal nga siya tanggalin kapag yung oil-based, yung centella oil na ginagamit ko pang makeup remover, medyo matagal pa siya matanggal doon. So maganda to talaga. Like mahal siya pero worth it. Next, for the concealer, Easy & Co. Kung napanood niyo yung review ko, sobrang love ko talaga to. As in love. Okay, as a concealer. Hindi ko kasi siya maka-compare dito sa Radiance Tint kasi ito all around talaga. Like, pwede mo siyang gamitin as makeup base. Pero this one kasi, I think, concealer lang siya. Though hindi ko pa siya natatry as an all-around base. Pero yung formula kasi nito, parang medyo lightly mas makapal kaysa dun sa Get Ready With Me. So, I'm scared na gamitin siya as full face of like base makeup talaga, like yung Radiance Tint, but highly recommended as a concealer. Next! Easy & Co ulit. Alam nyo ba, kung pwede ko lang i-recommend lahat ng like full face of Easy & Co, gagawa ko ng video. Kasi sobrang love ko yung Easy & Co right now. Remember no sobrang love ko yung BLK years ago? Yun na yung Easy & Co ngayon. Pinalitan niya na yung BLK sis. Sobrang love. Eyeliner duo. Meron siyang pencil and meron siyang liquid eyeliner. Sobrang love ko to. Sobrang gamit ko to the point na natatanggal na to. Nasira na siya sa akin kasi palagi ko siyang ginagamit sa eyeliner ko. Ayun yung ginagamit ko kapag nag-eyeliner ako ng ganyan. Dark brown yung kunin nyo. Huwag nyo kunin yung black. Well, kung gusto nyo kunin yung black, kunin nyo. Pero ginagamit ko yung dark brown para hindi siya masyadong harsh. Sa eyes, ang ganda nito talaga, like swear. Ang ganda pa ng tip niya, like sobrang tulis.
highly recommended. So, last na ata sa mga makeup products, this is the Easy & Co Lip Mousse in shade Totally. Ayun yung gamit ko sa lips ko right now. Ang ganda niya! Like, nahihilig kasi ako sa mga ganitong pink, mga muted pink na color, yung hindi masyadong brown. Yung may kitang pink talaga yung lips ko na parang mukha siyang healthy, ang youthful kasi tignan. Ayun, ang youthful tignan ng pink lipstick. So, ayun yung gamit ko sa lips ko ngayon. And, kahit anong shade sa lip mousse yung kunin nyo, guys, maganda yung formula ng lip mousse. Magaan lang siya sa lips, hindi siya nag-crease, hindi siya the-dry, na sobrang drying sa lips. No, sobrang smooth and velvet ng lips mo kapag ginamit mo. Like, wala akong problema. Like, sobrang smooth ng lips ko, walang drying, walang kahit ano. For skincare, you know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I love this. Garnier Vitamin C Serum. And if you want a sunscreen recommendation, get the Garnier sunscreen. This one, yung sunscreen, mas love ko to before ko pa nagamit to. Like, way back, siguro mga April ko pa siya ginamit. Sobrang love ko to, ni-rave ko to sa Instagram. And nag-order na rin yung nanay ko ng 5 pirasong ganito para ipadala sa kanila. Yun, ganun ko to ka-love. And also, you know, I super love this Garnier Vitamin C Serum. And nabasa ko yung ibang mga comments from you guys dun sa last video natin na medyo namamahalan kayo sa 550 pesos na ganitong bottle. Meron pa silang mas maliliit na bottle for you to try out muna para before kayo mag-splurge dito, matry nyo muna. Meron silang mas maliit, 30 ml. Ilang ml ba to? Ito yung 30 ml. I think meron silang 15 or 20 ml. Ilalagay ko yung link down below para makita nyo kung magkano yon, so you can check this out. This, super love, okay? Super love. Highly recommended talaga. So also, of course, hindi ko makakalimutan ang aking Switchcraft. Naka-sale tayo ngayon sa Shopee and sa Lazada. Ilalagay ko yung link down below. And, oh no, nasa baba yung Christmas box. But kung hindi kayo, kung hindi pa kayo updated, kung hindi kayo aware, meron kaming Christmas box na kasama itong isang set ng sticky notes and meron din kasama mga stickers sa loob. So, yung box na yun, para siyang ganito na box. Like, simpleng box lang, merong twine, na ribbon, and personalize yung name. So, kung may regaluhan kayo mga friend nyo na mahilig sa mga stationery, pwede nyong ipa-customize. Ako mismo, yung magsa-stamp nung name nila doon. Lalagay ko yung sample photo dyan and yung link down below para ma-check nyo yung listing namin for that. Nasa baba kasi yung box. Okay. Okay. Next, mga room decor. Ang ganda nitong tulips. Tulips is my favorite flower. Pero walang tulips dito na binibenta. Merong tulips na binibenta pala, pero mahal. So, eto na lang binili ko. Yung fake sa Shopee. At ang ganda niya kasi hindi siya mukhang super fake talaga. And sobrang nalalight up niya lang yung room ko kapag nilalagay ko siya dito. Ayan, dyan kasi siya nakalagay. Sa dinami-dami ng nabili kong face mask, yung KN95, KN94, yung yung surgical mask talaga na parang blue, black, and stuff. Ito yung pinaka-favorite ko. This is the cheapest din na nakita ko sa Lazada. Since siya yung cheapest, bumili ako ng 100 pieces, okay? 100 pieces na brown. At saka 100 pieces nitong parang rose color or pink ata ito, na tawag nila. Ang ganda! Sis, kasi nung pumunta kami nung, saan ba yun? Basta lumabas ako somewhere, nakita ko itong pink, suot-suot ng ate girl. Sabi ko, ang ganda ng mask niya kasi parang ang natural ng kulay. Para kasi siyang tela. Parang tela, ang ganda tignan. Sabi ko, hanapin ko yung sa Lazada. Nakita ko, sis, nasa mga 5 pesos isa. 5 pesos lang isa. So, chinek out ko, tag 100 pieces talaga. Sinasabi ko sa inyo, yung isang box ko dun sa ibabaw ng closet ko. Di ba marami akong mga organizer boxes. Yung isa doon, punong-puno lang, puro face mask na ganito. So, ayun lang, that is it for this video. Thank you guys so much for watching. Ay, at saka ito pa lang aking flannel shirt. This is from Morning Clothing sa Instagram. I think available din sila sa Shopee and Lazada. Lalagay ko rin yung link down below. But yeah, ang maganda sa kanila, marami silang sizes from XS to XXL ata. Basta, ang dami nilang sizes sa mga designs nila. So, ito kinuha ko in large ata to. Kumuha kasi ako ng parang a size higher para medyo loose siya sa akin. So that is it for this video. Thank you so much for watching and I will see you on my next one. Bye!